Tatlong arestado sa isang buy bust operation sa Marikina. Nakuha sa kanila ang mahigit dalawang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu. Gate ng mga suspect, hindi sila sangkot sa bentahan ng droga. May unang balita si EJ Gomez. Di na nakapalag ng makorner ng mga polis ang tatlong sospek sa pagtutulak ng ilegal na droga sa Marikina City. Nagpanggap na buyer ang isang pulis sa iknasang buy bust operation sa Singkama Street, Barangay Tumana noong Webes. Sa kanila mismong bahay na aresto ang dalawang lalaki at isang babae na pawang mga residente ng Barangay Tumana. Isa raw sa kanila ang dati nang nakulong dahil sa illegal na droga ayon sa pulisya. Umahabot po kami ng anim na buwan sa pag-monitor dito sa ating mga suspects. Mula po ito nung lumabas itong isan ay minunitor na po natin siya. At tinignan po natin kung siya ay babalik sa pagbebenta ng illegal na droga or aayusin niya na yung kanyang buhay. Nasabat sa mga sospek ang dalawampung sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng humigit kumulang 330 grams. Nagkakahalaga ito ng mahigit 2.2 million pesos. Ngayon pong 2024, ito na po ang binakamalaki. Itong illegal na droga na na ka namin sa kanila ay nanggaling sa Quezon City. At ito ay dinideliver sa kanila uh, gamit ang motorcycle, taxi. Sa Marikina, San Mateo at Antipolo raw nagbebenta ang mga sospek. Ayon sa pulisya, online ang transaksyon ng mga sospek at minsan nakikipag-meet up sa kanilang customer. Itinanggi ni alias Kalil, 28 anyos at alias Amrex, 24 anyos ang paratang. Wala pong katotohanan yun, ma'am. Hindi po sa amin yun. Nagbagong buhay na po. Katunayan po, araw-araw uh, po nag-report sa barangay para po mula yung pangalan ko. Mula pa yung pangalan ko siya sabi nilang watchlist. malilam po talaga sila. wala naman po ako ano dyan. Nagbago na rin po ako eh. Depensa naman ng 21-anyos na babaeng sospek hindi naman talaga po talaga ako yung involved din sa drugs na yun. Siyempre ma'am, masakit kasi may naiwan po akong mga anak sa labas. Dalawa po, mga bata pa. Naging kalma naman ako pero ako pa rin yung dinampot nila kahit wala naman talaga. Sa Marikina City Jail, kasalukuyan nakukulong ang mga sospek. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Itong unang balita, EJ Gomez para sa GMA Integrated News.